know I'm not perfect, but you know that you'd rather be right next to me. Hello everyone! Hello mga kabanido! So this is Kram Bacardi again and welcome back to my YouTube channel. If you're new to my channel and if you're interested to product reviews, lifestyle vlogs, and skincare guides, well, my channel's for you. Subscribe to my channel, click the subscribe button down here and also click the bell button para lagi ka ma-update sa mga videos ko. So ito guys, for today's video, maganda yung topic natin kasi bakit ba napaka-importante ng nighttime skincare regimen compare sa daytime skincare routine. So yun guys, sasabihin ko din sa inyo yung mga brand na pwede natin gamitin and mas maganda siyang gamitin sa gabi. So yan guys, without further ado, let's go to the video. So ito guys, during the day, marami na-accumulate ng mga environmental pollution, smoke, dirt, and oil ang balat natin. So sa madalit salita, tuwing umaga po or sa daytime is talagang haggard na haggard yung balat natin. So especially sa mukha kasi diba yan talaga yung dyan naglalabasan yung mga oil, mga sebum, so mga blemishes kung ano-ano, mga uneven skin tone sa mukha natin. So maganda talaga na every time na natutulog tayo is nawawash out lahat ng mga dirt and oil sa balat natin. So every time guys na natutulog tayo sa gabi, ang balat natin is automatic naka-repair mode yan. So may nangyayari pong skin restoration sa balat natin every time na natutulog tayo. Kaya di ba guys, pansin nyo tuwing umaga, every time na gumigising tayo, may glowing effect yung mukha natin, maputi yung mukha natin, tapos woke up like this tayo. Every time na nagwawash tayo ng face natin, nararamdaman natin na parang ang fresh ng look natin, ang ganda ng gising natin. Kasi yun nga, tuwing gabi, nagkakaroon ng skin restoration ang mga balat natin. So ano ba yung mga skincare products na magandang ginagamit pagdating sa mga nighttime skincare regimen? So ito guys, sasabihin ko sa inyo yung mga products na pwede natin gamitin na pang-repair or pampaganda ng balat tuwing natutulog tayo. Ano ba yung mga products na pwede natin gamitin when it comes to nighttime skincare regimen? So ito guys, mahilig ako sa mga skincare set na. So, kaya ko siya nagugustuhan kasi pag skincare set na kasi guys, meron na siyang facial cleanser, meron na siyang facial toner, meron na rin siyang serum and cream, and minsan naglalagay na rin sila ng sunblock. So, ayan, kaya favorite ko yung mga skincare set. So, malaki talaga yung maitutulong nila when it comes to nighttime skincare regimen. Tapos guys, kung halimbawa naman hindi kayo nagamit na mga skincare set, ipapakita ko naman sa inyo dito yung mga sunod-sunod na steps para sa mga nighttime skincare regimen. So, unang-una is yung cleanser. So, maraming lumalabas dyan ng mga facial cleanser. So, ipa-flash ko siya sa screen ko ng mga facial cleansers na mga nagamit ko na talaga namang maganda, and kahit sa mga reviews, talaga magaganda yung mga reviews nila kasi karamihan dito sa mga nagamit ko na to na mga facial cleansers is mga paraben-free na siya at saka alcohol-free, which is good sa mga oily type of skin. So meron dyan mga, ito yung Catidal Ready to White na facial cleanser nila. Super ganda niyan kasi talagang nakakaputi siya at saka mild lang siya, hindi siya harmful sa balat natin. So ayan, isa yan sa mga favorite ko, yung Catidal. Tapos sumunod is itong 99% aloe vera na brightening facial cleanser with vitamin C. Nagustuhan ko din to kasi mura lang siya, tapos malaki na yung tube niya, tapos parang naubos ko siya for 1 month yata or minsan lagpas pa 1 month, depende sa paggamit ninyo. Tapos sumunod is itong aloe vera soap ng Lux Organic. So ayan, maganda rin siya kasi paraben-free siya at saka alcohol-free din yan. Tapos ito, meron din yung Senka Whip Soap na lumalabas ngayon na talagang maganda sa mukha kasi yun nga, may collagen na siya. Tapos ayan yung Rick Sincerity na facial cleanser nila. So maganda rin yan, nakagamit din yan ako before. Mild lang siya, hindi siya harmful sa balat. And then guys, when it comes naman to toner is meron ito yung 98% tomato na nakakabalance ng pH level ng balat natin. And then itong shades na bumili din ako dati na sobrang mild niya and okay siya sa mga sensitive skin. Hindi rin siya masyadong mabango. Napaka-lightweight lang niya sa balat, fast absorbing, and hindi siya oily sa balat. So, ayan yung mga toner na nagustuhan ko at saka mga facial cleansers. When it comes to serums naman, ang dami naglalabasan ng mga brand ng mga serums ngayon sa market. So, guys, depende na po yan sa inyo kung ano yung mga brand na gusto nyong gamitin. And magpa-flash na lang ako sa screen ng mga ilang serums na nagamit ko na. So, unang-una is itong Lux Organics. Ang daming
serums ng Lux Organics ngayon. So meron silang bago ngayon, yung Sika Rescue, meron ding Miracle Repair, meron ding Power Glow at saka Age Reverse. So ayan, maganda yung brand ng Lux Organics kasi karamihan sa mga products nila guys is paraben free na siya at saka alcohol free. So ayan, and then next is itong Olay. Medyo pricey ang Olay pero maganda din naman ang products ng Olay. So ayan guys, pwede kayong gumamit ng serum ng Olay. And then meron din ito yung bagong labas ngayon ng Garnier na Vitamin C Serum na antioxidant siya. Tapos meron din siyang whitening kasi vitamin C siya. Tapos next is itong Nacific na may bago silang labas ngayon na serum na nakakatuwa. Kulay pink siya. So nakagamit na rin ako ng ilang serum ng Nacific. And malaki yung bottle lagi ng mga Nacific pagdating sa serum. So, mauubos mo siya for 1 month or minsan lagpas 1 month pa. And makikita mo talaga yung full effect after mong maubos ang serum ng Nacific. And then next is ito yung sikat na The Ordinary. So, meron silang niacinamide. And then, hindi ko lang alam kung may iba pang serum ang The Ordinary bukod sa niacinamide kasi yun lang yung nagamit ko. And then meron din itong Clears, yung vitamin C, itong Clears na serum nila na I think meron siyang vitamin C pero hindi pa ako nakakagamit niyan, so nakita ko lang siya yung Clears. At saka ito yung Apotheke Science, nakagamit na ako ng serum nila na organic siya, so talagang maganda siya sa balat and hindi siya ganon kamahal, napaka budget friendly niya. So ayan yung mga serums na mare-recommend ko sa inyo. Tapos guys, pagdating naman sa moisturizer is talagang pinaka the best ang aloe vera gel. So ako since may lumabas na aloe vera na moisturizer, hindi na ako nagamit ang ibang moisturizer kundi aloe vera gel na lang kasi maganda guys ang aloe vera gel kasi anti-inflammation siya. So nakakatanggal siya ng mga redness, ng mga oily skin. Maganda rin siya sa oily skin kasi nakaka-moisturize siya ng balat natin sa mukha. And then maganda rin ang aloe vera gel kasi budget friendly siya. Yung malaking bottle nila parang nasa 200 pesos lang or minsan wala pa sa 200 pesos. May mabibili ka nga na aloe vera gel na nasa refill pack. So yun, okay din yung kung meron na kayo ng bottle, ilagay nyo lang siya sa empty bottle ninyo o doon sa empty tub ninyo yung mga refill pack nila. And then guys, maganda yung aloe vera gel kasi fast absorbing siya, hindi siya malagkit sa mukha and nakakasmooth siya talaga ng balat. Tapos guys, pagdating naman din sa iba pang moisturizer, dapat gumagamit kayo ng petroleum jelly sa labi natin kasi yun, kailangan na mo-moisturize din yung labi natin. So ako hindi lagi nawawala sa akin ng petroleum jelly. So yan, kung makikita ninyo, ang laki ng bottle ng petroleum jelly ko kasi ginagamit ko to sa labi lang tsaka sa crack heels ko kasi yung heels ko is hindi siya okay kasi yun nga, di ba, lagi siyang nakaapak sa sahig. So talagang nagkakaroon tayo ng crack heels and talagang super dry yung balat natin dyan sa talampakan natin. So maganda talaga na gumagamit tayo ng petroleum jelly dyan sa mga super dry natin na balat. So yun guys, sana may natutunan kayo dito sa video ko and sana nagustuhan nyo and sana kakuha ulit kayo ng mga tips ko ano ba yung mga brands na magandang gamitin when it comes to nighttime skincare regimen. So yun guys, and shoutout nga pala sa friend ko na si Jane Lampasa, si Maris Magmanlak, at saka si Amor. So ayan guys, keep safe dyan sa Kalambayan. Alam naman natin na hindi pa rin okay yung pandemic ngayon. So lagi kayo mag-iingat dyan. And thank you guys for watching and always remember that skincare is self-care. Bye! But maybe we don't know what love is.